Hi guys, isang magandang araw na naman sa inyong lahat. And this is All Day Daddy once again. Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na videos. Ayan guys, isa na namang 5-star hotel escapade ang matutunghayan nyo sa ating bagong vlog. And isa sa mga tallest building hotel dito sa Oman. Kaka-open lang nila noong 2016 kasi ni-renovate nga ito. But they opened noong 1985 pa. Yung taas nito is umaabot na hanggang 14th floor. Ayan naman. And meron siyang total ng 230 rooms. So tara, samahan nyo ako and explore natin kung gaano kaganda yung amenities dito sa Sheraton Hotel. Patapos na naman ang tag-init and autumn is started sa ibang parte ng mundo. Summer is waving goodbye, kaya tara, samahan nyo ko at ating sulitin ang aking uling Hirit sa tag-init. Sheraton Hotel is located at Ruwi, Muscat and 20 minutes drive kung manggagaling kayo ng airport. Pagpasok pa lang sa lobby, as you can see the interior, you will feel the touch of Omani culture. While waiting for the check-in, of course, pwede tayong mag-relax sa napakalambot nilang sofa. Ayan, tapos na ang transaksyon ng aking boss. Of course, check-in time will be 2 PM, but pwede kayong mag-request ng early check-in or late check-out, depende sa availability ng room. And we are now on our way sa aming room, which is the 14th floor, the topmost view. You don't have to worry about your things kasi may mag-a-assist namang concierge sa inyo. This is the example of their deluxe room. Simple lang, but kumpleto naman sa amenities. Huwag din kayo mahihiyang mag-request like extra pillow, extra blankets, extra slippers, or other extra amenities since wala naman itong extra charge. Yan, pababa ako. Pupunta ako ng ground floor ngayon. Nakalimutan kasi ng receptionist na kabayan na i-charge yung room namin. Nakita niya kasi si Alden Richards. Ayan. Di totoo yan. Kung ka nasisira ulo, bola lang yan. Okay lang, di ba? Mag-video. Hi guys, we'll meet. Ito, si Nerilyn, isa sa mga receptionist dito. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kilala kong kaliskis mo, oy. At dahil maaga naman kami nakarating, let's explore some other amenities na meron dito sa Sheraton Hotel. At isa na rito ang kanilang outdoor pool. I'm really amazed with their outdoor kasi napakaganda ng pagkaka-landscape. As you can see the gardens with gazebo, perfect na perfect to for lovers and the couples. So paano guys? Swimming time muna! Kung mabitin kayo sa outdoor pool, meron din silang indoor pool na pwede rin kayo magbabad. Or itry ang kanilang napaka-relaxing na jacuzzi and sauna.
pamasahe, pwede rin nyo rin itry ang kanilang spa. But take note, there is extra charge. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa kanilang fitness room wherein pwede yung babae and lalaki. But meron sila dito ang dalawang fitness room, isa sa pang babae and isa sa pang mix, which is boys and girls. So may mga certain rules kasi dito sa Oman na hindi pwedeng magkasama yung babae and lalaki, especially sa mga lokal. O, ayan, sa mga mahihiling mag-workout guys, kompleto yung amenities ng kanilang gym. Alright, let's go! Balik alindog challenge na! Hi guys, good evening. And dito tayo ngayon sa kanilang Asado restaurant. Meron silang dalawang restaurant dito. Isa yung for breakfast, which is the tea restaurant. And ngayon dito, which is the Asado restaurant, na nagsaserve sila ng mga grills and mga wines. Tara, tignan natin kung gaano kasarap yung mga meals dito. Kita na. Price sa'yo price. Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon sa kanilang restaurant, which is dito nila ginagawa yung kanilang breakfast. Breakfast time is 7 AM until 11 AM. Maganda yung ambience ng kanilang restaurant so far. Sa lahat ng napuntahan kong hotel, ito yung pinakamaganda yung ambience. Diba? So tara, breakfast muna. Hi guys, good morning. Ayan, patapos na naman yung araw natin dito sa Sheraton Hotel. But overall, maganda yung service nila dito. Masarap yung food nila. Then yung mga staff napaka-friendly, napaka-accommodating. Kaya sobrang nagustuhan ko dito.
And then yung ambience ng restaurant nila and hotel, maganda, napaka-relaxing talaga. Meron silang dalawang pool, isa sa indoor, isa sa outdoor, and meron din silang sauna at jacuzzi. Kaya napaka-sarap ng stay namin dito sa Sheraton Hotel. So I strongly recommend na mag-visit din kayo. Kung manggagaling kayo ng airport, it will be 20 minutes drive. And kung manggagaling naman kayo ng Niswa, it will be 2 hours drive. So hanggang dito na lang. Don't forget to share and don't forget to follow me on my Facebook page at All Day Daddy and sa aking Instagram, which is All That Day Daddy. Bye bye for now. God bless.